Sa biyaya ng aming mga ama, ng aming mga tatay, patuloy namin silang pinapanalangin sa iyo at hihili, pagkalooban sila lagi ng malinaw na isip, malinis sa puso at malakas sa pangatawan, ingatan sa mga pangalim at kapahamakan, pagkalooban lahat ng biyaya at kinakailangan, lalo na sa magiging mabuting paligid ng tahanan, sa dalawa ay magiging mabuting mga asawa sa kanilang mga misis, at mabuting umahas ng dalawang anak, mabuting halimbawa upang sa gayon ang pamilya ay tunay ng importanteng simbahan sa aming mga tahanan. Ang lahat po ng ito ay tinataas namin sa iyo sa pamamagitan ng subensyon ng aming Panginoon mabuting pastol na bubuhay nagkahari kasama ng Espiritu Santo makapa sa walang hanggan. Happy Father's Day po. Palakpakan namin ang lahat ng mga tatay. Ito tayo. Una po sa lahat,